Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, is gagawa nga tayo ng wait lang ng yellow fluffy slime. So kailangan lang natin ng Gillette na shaving gel. Kahit pa rin naman din shaving foam guys. Kinakailangan din ng bowl. Putla ko na naman. Kailangan din natin ng pang-mix. Tapos kinakailangan din natin ng activator, jumbo glue, and then a yellow food color, diba? So, ayun na nga. Gamit ko pala yung sulfuring light to guys. Hindi pa napapanood yung pag-unboxing ko. Ililink ko na siya sa description box. Yun. So, ayun na nga. May tumuyo pa na borax. Gumawa kasi ako kagabi ng cookies. Akala ko kasi 16 pa yung delivery niyan. 15 pala siya. Kalagay kasi dun guys 16. Pero nag-text sa akin kanina yung GNT. Which is ngayon is December 15. Diba? Advance siya. So, eto na nga. So, mag-add nga tayo ng jumbo glue. Yan. Okay na yan. Ang dami naman yan. Konti lang dapat kasi, guys. Dadami din naman siya dahil sa shaving foam, diba? Yan. Konti lang na may babawas natin. Yan. Okay na yan. Layo ko ngayon sa kan, guys. Kasi nilagay ko yung sa harapan, tapos inurong ko yung table ko. Para, naka-tripod ko sa kumalit. Tapos, mag-add muna ako ng shaving gel bago tong food color kasi magla-light din naman yan eh. So, ayan. Tayo. Color blue siya guys, pero mamaya magiging white din yan kapag mamix nyo na. Konti lang guys kasi super neto. Magiging fluffy siya. Kaagad. Ayan, may lumalabas kasi kahit di mo pinipindot. Ayan no, may lumalabas. Kaya ganyan. Ayan. So, okay na ngayon. Yung siya guys, yung amoy niya is yung parang siya. Yun yung perfume ng mga boys. Ganun. So, takang bango niya guys. Ayan guys, di ba sabi ko lang nga sa inyo, super fluffy niya. Wait lang, ayun mag-focus. Ayan, di ba? Ayan. Wait lang. Ay, namatay. Hindi na lang kaya. Oh my gosh. Lag. Ayan. Wait lang. Nalaglag siya. Ayan. Malapit na nalaglag. Nagiging slide na kasi itong tripod ko guys. Baka naman. Tiyarin lang. Pangit ang lightning natin. Yan, so mix na nga natin siya. Parang may color siya guys na blue, pero mawawala din naman yan mamaya. So next is mag-add na nga tayo ng yellow na food color. Hindi ko sure guys kung strong ba to, pero ang dami kong in-add. Oh my gosh, strong nga siya. Wala, mukhang hindi siya nagiging yellow. Wait lang, mukhang magiging green to guys. Wait lang ah. Hindi ko kasi siya masyadong makon. Ay, nagiging yellow siya. Kasi parang green. Ano ba yan? Ayan. So,
Mag-add pa tayo dahil parang hindi siya yellow. Yan. So, kasi yung bright na yellow. Add pa tayo. Damihan ko na nga. Wala, dami. Yan. So, mix natin. Add pa ako konti pa, guys. Hindi na yun konti. Dami na siya. Diba? Ganyan talaga ako mag-add, guys. Yan. So, mix lang natin. Cold water pala, guys. Yung tinitimpla ko sa ano yun? Sa mga food color ko para maganda siya. Tapos, sa kon naman, sa activator is hot na water. Hot siya, tapos nilalagyan ko na kaunting cold na water. Kung may dispenser kayo, guys, pa din yung gamitin yun. Hala, guys. Pa tayo. Sige siya. Epic fail talaga ako ngayon eh. Yan. So, mix lang natin. Yung nilalakasin ko yung boses ko, pero sa susunod hindi ko nilalakasin kasi may mic na tayo susunod. Matagal pa naman yun, guys. Pero, wala lang. Sinabi ko na. Oh my gosh. So, bako na nga siya. Ayan. Sobrang ata ako sa food color kasi, guys. Kaya parang naging jiggly siya konti. Ayan. Activate ko lang siya. Yan, guys, so. Yellow na siya sa camera. Pero sa personal, hindi siya masyadong yellow. Diba? Yan. So, sobrahan nga ako sa food color, kaya may pagka-jiggly siya. Yan, mix lang natin. Yan. Diba? Sticky niya pa rin, guys. Baka dalawa yung vlog ko ngayon, guys. Depende lang. Kung maayos ko yung angle ng camera natin. Hirapan ako niya. So, ito na nga siya, guys. Ubus na yung container ko. Ayan, no. Dalawa na naiiwan. Baka bukas magpapabili na naman ako. Ayan. Hindi ko lang sure kung kailan naman ako makakapag-vlog ganun. Wala na akong container, guys. Pero try ko pa rin mag-vlog. Yan. So, ito na nga yung slime, guys. Yan. Sticky pa kasi siya. Ano ba? Epic fail. So, nag-add pa ako. Yan. So, guys. Cute niya. Request pala kayo ng sunod natin na videos sa description. Sa comment section. Ayan, guys. So, ang glossy niya. Yun siya. Ayan. Diba? Cute niya. So, ayun na nga, guys. Thanks for watching. And sana nagustuhan niyo itong video na to. And bigyan niyo itong video na to ng malaking thumbs. Sa palubot na yung ring light. Bigyan itong video ng malaking thumbs up. And then, subscribe na kayo sa channel ko. So, ayun na nga, guys. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.